Yeah, we're to save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Predator Philippines Riders Club, ito ang tunay at solido kong pangkat. Sariwang hangin sa aming biyahe ang nalalanghap, handang tumulong kahit saan man mapadpad. Madulungan may kailangan yan aming pupuntahan. Aming baon sa aming biyahe magandang karanasan. Kapatiran sa aming grupo yan ang di magigiba. Pantay-pantay ang bawat miyembro nagkakaisa. At kahit malayo-layo ang tatahakin, sama-sama lang kami sa magandang hangarin. Ang sagutin mong tinghili sa mga panalangin at mga ngiti nyo lang sa pag-uwi ang babaunin. Talaga kaya tunay aming saya, Predator Philippines kami at wala nang iba pa. Di nakalimot na tumulong sa mga walang-wala. Anong tunay na pagpapalagaling sa ating ama. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Halika na, ayusin na ang gear. Double check mo na lahat para wala ng fear. Pagka ang kasama ni Bella, where we go from here? Pakichat na mga tropa and you know the drill. Room, alam mo na ang plano. Tumulong sa mahirap kahit saan dumayo. Hindi mo masasabi ang pangit ang estilo. Lumalapag sa hood nyo, kita mo ang gwapo. Daming buhay na binago, mga rides namin panalo. Bumuo ng mga grupo, Predator aming helmet. Alam ng mga tao, mga forma ay matikas. Positibo aming kilas. Dadaanin to sa sipag, Predator Riders Club, kalat sa Pilipinas. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Drinks. Yeah, we're to save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Predator Philippines Riders Club, ito ang tunay at solido kong pangkat. Sariwang hangin sa aming biyahe ang nalalanghap, handang tumulong kahit saan man mapadpad. Madulungan may kailangan yan aming pupuntahan. Aming baon sa aming biyahe magandang karanasan. Kapatiran sa aming grupo yan ang di magigiba. Pantay-pantay ang bawat miyembro nagkakaisa. At kahit malayo-layo ang tatahakin, sama-sama lang kami sa magandang hangarin. Ang sagutin mong tinghili sa mga panalangin at mga ngiti nyo lang sa pag-uwi ang babaunin. Talaga kaya tunay aming saya, Predator Philippines kami at wala nang iba pa. Di nakalimot na tumulong sa mga walang-wala. Anong tunay na pagpapalagaling sa ating ama. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives. Di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa mga abante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Halika na, ayusin na ang gear. Double check mo na lahat para wala ng fear. Pagka ang kasama ni Bella, where we go from here? Pakichat na mga tropa and you know the drill. Room, alam mo na ang plano. Tumulong sa mahirap kahit saan dumayo. Hindi mo masasabi ang pangit ang estilo. Lumalapag sa hood nyo, kita mo ang gwapo. Daming buhay na binago, mga rides namin panalo. Bumuo
Binuo ng mga grupo, predator aming helmet, alam ng mga tao. Mga porma ay matikas, positibo aming gilas. Dadaanin to sa sipag, Predator Riders Club, kalat sa Yeah, para Pilipinas. save lives, di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa masamang aabante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami. Save lives, di ka na sumama sa aming biyahe para makatulong sa masamang aabante. Magandang hangarin kahit sino ang kasali upang iabot ang tulong sa nakararami.